Nang malaman ito ng mga magulang ni Chris, ay labis-labis na lamang ang galit nila sa lalaki. Akmang susugod na ang ama niya sa bahay nito. Pero hindi yun natuloy gawa ng pinigilan ito ng ina niya. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa si Chris kung hindi ang ipagsabi ang tunay na pagkatao ng lalaking bumibili sa kanila ng isda. Tay, alam kong hindi kayo maniniwala pero kailangan niyo tong malaman. Hindi ordinaryong lalaking yun, Tay. Sa katunayan, meron nang naganap na hidwaan sa pagitan naming dalawa na muntik niyo nang ikamatay. Noong magkakasama tayo sa salang matulog, ay hindi yun nagkataon. Yun ang pagkakataon, Tay, na tinangka ng lalaking yon at ng asawa nito ang patayin kayong dalawa ni Inay. Mabuti na lang at naisipan kong sunduin kayo. Dahil kung hindi, malamang sa malamang, wala na kayo ngayon dito sa harapan ko. Maaaring hindi kayo maniniwala pero pawang katotohanan lamang ang sinasabi ko. Masyadong mapanganib para sa'yo, Tay, kung magpapadala ka sa bugso ng iyong damdamin. Mas mabuting hayaan na muna natin ang lalaking to upang hindi na magkagulot umabot pa ang pangyayaring ito kung saan-saan. Wika ni Chris. Bakit? Ano bang nais mong sabihin, anak? Tanong naman sa kanya ng kanyang ama. Tay, aswang yung mga yon. Hindi sila ordinaryong aswang, Tay. Dahil sa merong masamang elementong nakasapi dito. Sa ngayon, piliin nyo na munang maniwala sa sinasabi ko. Wala namang masama, Tay, kung maniniwala kayo sa akin. Sagot naman ni Chris. Sus, Chris. Alam ko mga ganyang nilalang. Sa katunayan, namulat na din kami ng ina mo sa mga aswang. Marami ding karanasan ng lolo't lola mo pagdating sa ganyan. Hayaan mo. Diyan basta makakalapag sa atin dahil sa marami akong alam na pangontra. Sagot naman ng ama ni Chris. Matapos nilang mag-usap ay agad naman silang nagsihanda ng kanilang kakainin panghapunan. Lumipas pa ang ilang oras at nag-umpisa ng matulog sila Chris. Habang sila ay natutulog ay nakaramdam si Chris ng mga paglalakad sa lupa. Animoy ang mga paa nito ay parang kahoy dahil sa tunog ng paglalakad nito. Yung parang tinatarak ang matalim na kahoy sa lupa. Ganon na ganon ang tunog ayon kay Chris. Nang maramdaman ni Chris na merong panauhing naglilibot sa kanilang bakuran, ay agad naman siyang napabalikwas sa kanyang higaan. Habang siya ay nakikiramdam sa paligid, ay siya namang paglitaw ni Maria sa kanyang silid. Chris, mag-iingat ka. Naaamoy ko sa hangin ang masamang puwersang bumabalot sa nilalang na yan. Piliin mong manatili sa loob ng iyong bahay at kahit na anong mangyari, huwag kang lalabas. Wika ni Maria. Matapos itong makapagsalita ay biglang naantala ang kanilang usapan dahil sa sigaw na ginawa ng ama ni Chris. Nagmumumura ito sa paligid habang hinahamon ang kung anumang nilalang na naroon sa labas ng kanilang bakuran. Dahil sa mga narinig ni Chris ay agad din naman siyang lumabas sa kanyang silid. Paglabas niya ay naaktuhan niya ang kanyang ama na binubuksan ang entrada ng kanilang bahay. Tay! Huwag kang lumabas! Sigaw ni Chris sa kanyang ama. Nang marinig ito ng tatay ni Chris, ay tumingin lang naman ito sa kanya at agaran din ang paglabas nito sa kanilang bahay. Dahil sa ginawa ng ama ni Chris, ay wala na siyang pagpipilian kung hindi ang sundan nito. Paglabas nila ng kanilang tahanan,
ay siya namang pag-usal ni Chris ng mga pamproteksyon sa katawan upang kahit papaano'y meron siyang panlaban sa nilalang na kanilang makakaharap. Nag-ipon din siya ng mga pantigalpong usal sa kanyang kamay upang mas madali niya itong mabitawan kung sakali mang may mga nilalang nasusugod sa kanilang harapan paglabas nila ng pinto. Habang si Chris ay nag-uusal, ay bigla itong napatigil dahil sa pagsipat nito sa kanyang ama. Naaktuhan nito ang kanyang ama na para bang tinanggalan ng wisyo dahil sa hindi nito paggalaw sa kanyang kinaroroonan. Agad namang nilapitan ni Chris ang kanyang ama upang tanungin kung ano ang nangyayari dito. "Tay! Ayos ka lang ba? Tay!" Nag-aalalang tanong ni Chris sa kanyang ama. Pero kahit anong tanong at paggalaw niya sa katawan ng kanyang ama, ay parang hindi siya nito naririnig. Dahan-dahang ibinaling ni Chris ang kanyang paningin patungo sa lugar na tinitingnan ng kanyang ama. Matapos niyang masipat ang mga nakita ng kanyang ama, ay halos hindi rin siya makagalaw dahil sa takot na naramdaman niya sa kanyang buong katawan. Animoy nakita ni Chris si kamatayan noong mga oras na yon. Ayon kay Chris, na ang kanilang nasilayan ng kanyang ama ay isang aswang na walang kalahating katawan. Ibang-iba yon sa manananggal dahil sa wala itong mga pakpak pero nakalutang sa ere. Wala din yung mga kamay at mga balat. Ang tanging nasisipat ni Chris sa nilalang na yon ay ang laman loob at ang ulo. Kahit anong gawin niyang pagtingin sa lumilipad na nilalang, ay wala talaga siyang mahanap na katawan. Ang dila naman ng nilalang na yon, animoy gawa sa tumigas na dugo na nagkakaroon na ng mga maliliit na sanga. Meron din itong mahabang pangil at kulay berdeng mga mata. Mahaba din ang buhok nito na halos baluti na ang kanyang mga laman loob. Sa kabilang dako naman ay nasipat din ni Chris ang isang higanteng purong itim ang kulay ng balat. Ang tanging nasisipat ni Chris sa higanteng yon ay ang nagliliwanag nitong mga mata at namumulang mga pangil. Nanatiling nakatayo lang ang higante sa likod ng isang puno, di kalayuan sa tahanan nila. Sa bawat paghinga ng higante, ay ramdam ni Chris ang panganib na maaaring maidulot nito sa kanila. "Chris, mag-iingat ka. Isa yang kauri ng onglok. Mas pinalakas yan, Chris, dahil naging sisidla na yan ng mga labdog. Ang nasa itaas naman ay isang wuwog na merong kakayahang sumipsip ng dugo ng tao kapag nalapatan ng mga dila nito. Mag-iingat ka, Chris, dahil ang mga onglok ay palaging merong dalang nyog." Wika ni Maria. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbago ng kaanyuan ng kaibigan ni Chris. Nang makapagbago na ito ng anyo, ay agad din naman itong tiningnan ang natigalpong ama ni Chris upang dalhin sa loob ng kanilang tahanan. Dahil sa magkakalapit lang ang bahay ni Chris at Lolo Mac, agad din namang nahatiran ng tulong ng matanda ang binatilyo. Pagdating ni Lolo Mac, ramdam ni Chris ang pagkailag ng mga ito sa matandang ermetanyo. "Chris, huwag kang mag-alala. Narito kami ng aking kaibigan. Di kita pababayaan, iho." Wika ni Lolo Mac. Kasabay ng pagwika ni Lolo Mac ay ang pagtarak ng tungkod nito sa lupa. Biglang nagliwanag ang kasuotan ni Lolo Mac na siyang labis na ikinagulat ni Chris. Agad din namang lumitaw ang ahas na alaga ng matanda sa kanilang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay wala ding pagdadalawang isip na sumugod ang ahas na alaga ni Lolo Mac.
Nang makalapit na ito sa mga nilalang na kanilang kaharap, ay bigla itong napuluputan ng isang aninong malagalamay ng pugita. Nang tuluyan ng mapuluputan ang ahas na alaga ni Lolo Mac, ay agad din naman itong pinaulanan ng onglok ng mga dala nitong nyog. Sa bawat pagtama ng nyog sa alaga ni Lolo Mac, ay siya namang paghawak ng matanda sa kanyang dibdib. Hanggang sa biglang nag-usal si Lolo Mac ng kanyang lihim na karunungan. Sa hindi malamang dahilan, ay biglang lumiwanag ang ahas na alaga nito at kasabay nito ang pagkawala ng ahas sa aninong pumulupot sa kanya. Agad itong lumipad patungo sa kalangitan upang maisagawa ang pag-atake nito. Habang bumubulusok yon sa kinaroroonan ng mga nilalang na kanilang kalaban, ay siya namang pag-apoy ng buong katawan nito. Pagbagsak ng ahas sa lupa, ay siya namang pagkadurog ng onglok at wuwog. Halos mabura ang lahat ng naroon sa pinagbagsakan ng ahas ni Lolo Mac. Nag-iwan din ito ng parang bunganga ng bulkan na siyang labis na ikinagulat ni Chris. Chris, pumasok ka na sa inyong tahanan. Wika ni Lolo Mac. Dahil sa sinabi ni Lolo Mac ay doon na ni Chris na pagtanto na tuluyan ng nagapi ng matanda ang mga nilalang na bumisita sa kanilang tahanan. Pagpasok ni Chris sa loob ng kanilang bahay, ay nakita niyang nagsusuka ang kanyang ama. Animoy meron itong kinaing nakakapagpasira sa kanyang sistema nung gabing yon. Dali-dali namang tinulungan ni Chris ang kanyang ama dahil sa napansin niyang labis ang panghihina nito. Tay, ayos ka lang ba? Tanong ni Chris habang inaalalayan niya ang kanyang ama patungong banyo. Oo, anak. Ano bang nangyari? Wala akong matandaan. Sagot naman ng ama niya. Nang marinig ito ni Chris ay pinili na lang niya na wag nang sagutin ang tanong nito. Nais na lamang niyang itago ang lahat ng mga nangyari upang hindi na ito maibahagi ng kanyang ama sa ibang tao. Maaring yun din kasi ang magiging sanhi ng muling paglisan ni Lolo Mac sa kanilang lugar. Nang bumalik na sa normal ang nararamdaman ng kanyang ama, ay agad din naman itong nakatulog. Kinaumagahan ay laking gulat na lamang ng mga magulang ni Chris nang makita nila ang isang tumbang puno ng santol sa kanilang bakuran. Ang mga sako-sakong buhanging kanilang inipon ay nadagdagan ng punong yon. Dahil sa napakalaking palaisipan yon para sa kanyang ama, ay wala nang naisip si Chris na paraan kung hindi gawan ito ng kwento. Ayon sa kanya nabagsakan niyo ng taing bituin kaya ito natumba at bumagsak sa kanilang bakuran. Bilang patunay na totoo ang kanyang sinasabi, ay pumulot si Chris ng isang batong naroon sa gitna ng nagawang lubak ng taing bituin. Dahil sa mga sinabi ni Chris, ay agad din naman itong napaniwala ang kanyang mga magulang. Matapos nilang maliwanagan, ay agad nilang pinagpupuputol ang mga sanga ng puno upang umaliwalas ang kanilang paligid. Habang si Chris ay tumutulong sa pagpuputol ng mga sanga ng puno, ay biglang lumapit naman sa kanya si Lolo Mac. Magandang umaga sa inyo. Umagang-umaga pa at abalang-abala na kayo dyan, ha? Bungad ni Lolo Mac. Kaya nga ho, Lolo Mac. Panira kasi ng araw itong taing bituin na naligaw eh. Sagot naman ng ama ni Chris. Dahil sa wala namang ginagawa noong mga oras na yon si Lolo Mac, ay pinili na din itong tulungan ang mag-anak. Sumapit ang hapon at tanging katawan na lamang ng puno ang natira sa bakuran nila Chris. Itinabi ito ng kanyang ama upang meron silang panggatong sa kanilang kusina. Sumapit ang tanghali
at agad namang tumungo sila Chris sa kanilang tindahan. Marami-rami din kasi ang paparating na isda noong hapon. Pagdating nila sa kanilang tindahan, ay eksakto naman ang pagdating ng bangkang kanilang pinagkukuhanan ng isda. Dahil sa abala ang mga magulang ni Chris, ay agad naman itong nagpaalam na tutungo siya sa bahay ni Lolo Mac. O Chris, napaga ka ata. Wika ni Lolo Mac pagdating ni Chris. Kaya nga Lolo Mac wala kasing gaanong trabaho doon sa tindahan. Abala yung nanay at tatay ko sa mga isdang dumating. Sagot naman ni Chris sa matanda. Matapos nilang makapag-usap ay agad din naman siyang pinapasok sa kusina ng matanda upang pagtimplahan ito ng kape. Chris, bago tayo magpatuloy sa ating pagsasanay, ay meron akong sasabihin sa iyo. Huwag kang mabibigla, iho. At huwag mo ring hayaan kang lamunin ng kalungkutan. Wika ni Lolo Mac habang nagtitimpla ng kape. Nang marinig ito ni Chris ay halos tumigil ang mundo niya. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hindi nagsisinungaling si Lolo Mac noong mga oras na yon. Bakit ho Lolo Mac? Aalis na naman ho ba kayo? Meron bang masamang nangyayari sa lugar niyo sa Baloy? Nagtatakang tanong ni Chris. Hindi, Chris. Wala nang problema sa lugar na yon. Alam mo kasi, Chris, ang lahat ng bagay ay may katapusan. Ang lahat ng likha ay nagbabago. Sa mundong ating kinagagalawan ay walang kasiguraduhan ng mga bagay-bagay. Masaya kong nakarating ako sa ganitong edad na malakas at walang iniindang karamdaman. Yun nga lang, iho, naamoy ko na ang aking nalalapit na paglisan. Huwag kang mag-alala dahil magpapatuloy ang aking wisyo sa iyong katauhan upang ikaw ay magabayan. Sagot ni Lolo Mac. Nang marinig ito ni Chris, ay agad namang tumulo ang kanyang luha sa hindi malamang dahilan. Pilit niya itong pinupunasan pero hindi yun napapawi. Si Lolo Mac naman ay nananatiling nakangiti sa harapan ng binatilyo na para bang hindi ito nag-aalala para sa kanyang sariling buhay. Ha? Mawawala na ba kayo, Lolo Mac? Paano na ako? Sinong magtuturo sa akin? Para maging isang ganap akong ermitanyo. Mangiyak-ngiyak na sagot ni Chris. Huwag kang mag-alala, Chris. Dahil gagabayan kita kahit ako'y wala na. Sagot naman dito ni Lolo Mac. Matapos nilang makapag-usap, ay parabang nawalan na ng gana si Chris na makinig sa sinasabi ni Lolo Mac. Animoy, hindi na nito maalis sa kanyang isipan ang sinabi ng matanda. Dagdag pa ni Lolo Mac na bibigyan niya ng karagdagang 1 pang buwan si Chris upang makapag-isip ng kanyang magiging desisyon. Kapag naliwanagan na ang kanyang isipan, ay doon siya babalik sa tahanan ni Lolo Mac. 1 taon na lang ang buhay ko, Chris. Gagamitin ko ito upang magabayan kita ng maayos. Maraming bagay sa mundong ito na hindi natin lubusan maunawaan. Kahit anong gawin nating pagsusumikap na pag-aralan, ang mga bagay na ito ay mag-iiwan pa rin ito sa atin ng mga katanungan. Wika ni Lolo Mac. Matapos nilang makapag-usap ay nananatiling nakatitig lamang si Chris sa matanda habang walang humpay ang pagtulo ng luha nito. Si Lolo Mac naman ay nananatiling nakangiti na para bang masaya na yon sa kanyang naging buhay.
Lumipas ang oras at ibinaling na ni Chris ang kanyang wisyo sa mga usal na itinuturo ni Lolo Mac. Ang una niyang itinuro kay Chris ay ang mga usal ng pamparusa sa mga nilalang na nagbibigay ng sakit sa mga tao. Ang usal para sa paghuli ng kaluluwa ng mga tao at ang usal para sa sabulag ni Chris sa tuwing mapapalaban siya sa kombating espiritual. Lumipas ang ilang buwan at pansinan ni Chris ang paglalagas ng balat ni Lolo Mac. Animoy, unti-unti na itong naaagnas kahit meron pa itong buhay. Habang patuloy sa pamamayat ang katawang lupa ni Lolo Mac, ay patuloy naman ito sa pagturo ng mga lihim na karunungan kay Chris. Ilang buwan pa ang lumipas, ay biglang naging kulay puti na ang lahat ng buhok ni Lolo Mac. Tuluyan na din itong nabulag, kaya ang ginawa ni Chris ay doon na siya nanirahan sa bahay ni Lolo Mac upang pagsilbihan ito. Yun din kasi ang naging desisyon ng pamilya ni Chris dahil sa awang-awa na ito sa matanda. Kahit bulag na si Lolo Mac noong mga oras na yon, ay para bang hindi ito namomroblema. Palagi lang yung nakangiti habang tinutulungan si Chris. Lolo Mac, ayos lang ho ba kayo? Lolo Mac, ayos lang po ba kayo? Mangiyak-ngiyak na tanong dito ni Chris habang hinahawakan niya ang kamay ng matanda. Nakaratay na kasi yun sa higaan, gawa ng hindi na kaya ng mga tuhod nito ang maglakad pang muli. Maayos naman ako, Chris Apo. Huwag kang umiyak kapag ako ay nawala na. Maging matatag ka, Chris, para sa iyong pamilya at sa iyong sarili. Kapag ako ay sumakabilang buhay na, ay sana na may tuparin mo ang aking munting kahilingan. Ilibing mo ko sa aking bakuran, Apo, at lagyan mo ko ng binhi ng isang puno. Kahit na anong puno, Chris, ay wala itong problema. Wika ni Lolo Mac. Dahil sa narinig ni Chris, ay hindi niya lubos mapigilan ang kanyang sarili sa pag-iyak. Humihikbi lang ito ng mahina upang hindi marinig ng matanda ang kanyang pag-iyak. Kinaumagahan ng mismong araw na yon, ay tuluyan na ngang pumanaw si Lolo Mac.